Kung bago ka pa lang sa channel ko, please huwag kalimutan i-click and like at subscribe sa baba at please click the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos ko. We rise up from the dust and claim my throne. What's up mga langga? Ito na naman po ulit ang inyong Madam Langga na katulong sa umaga, vloggers sa gabi. Ngayon po ay pag-uusapan natin ang mga senyales na hindi ka na mahal ng mahal mo. Napapansin mo bang wala ng gana, wala ng spark ang relasyon ninyo, mga langga? Ngayon, ibigyan ko kayo ng mga senyales na hindi na kayo mahal ng mahal niyo. Una, hindi na kaagad-agad magre-reply sa mga chat, text o tawag mo. Doon ay wala pang isang minuto, nagre-reply na sa'yo. Kahit nga nagsi-CR ka, dala-dala niya yung cellphone niya para kung mag-text o tatawag ka sa kanya, ay sasagutin niya agad. At noon ay bago matulog, nag-good night at nag-I love you sa'yo yan. Pero ngayon ay natutulugan ka na habang ikaw ay naghihintay sa mga reply niya. Kaya mga langga, huwag mong ipilit na mahalin ka niya dahil ang pag-ibig ay ibinibigay na ng pusa, hindi hinihingi, hindi nililimos, at hindi ipinagmamakaawa. Pangalawa, hindi na siya sweet sa'yo. Ay ang haba-haba-haba ng mga sweet message niya sa'yo na hindi mabilang yung words per sentence. Pero ngayon ay, nako, yung good night at I love you, parang napipilitan pa. At yung nakakainis pa, ang dami-dami mong sinishare sa kanya tungkol sa nangyari buong araw, re-replyan ka lang ng okay o thumbs up. Kaya mga langga, may mga taong hindi ka pinapahalagahan, ipamukha mo sa kanya hindi siya kawalan. Pangatlo, marami na siyang excuses. Noon ay parati kayong lumalabas para mag-celebrate sa mga mahalagang araw ninyong dalawa. Ngayon ay marami na siyang mga alibis o rason, kaya hindi na kayo tunay nagkikita. Kaya mga langga, ang tunay na relasyon ay nagmamahalan all the time, hindi yung mahal ka lang pag may time. Pang-apat, madaling magalit o di kaya walang ganang kausapin ka. Mga maliliit na bagay na ginagawa mo agad-agad magagalit, yung hindi mo maintindihan, parang babae lang may bunga ng dalaw, parang sasabak sa World War III. Hayaan mo na lang dahil hindi mo naman yan ikakamatay kung hindi ka na niya gusto. Panglima, hindi na siya nag-a-update sa'yo. Hindi niya na ikinikwento yung halos buong mag-araw niya kung anong nangyari sa kanya. Yun bang magugulat ka na lang na lumabas pala siya kasama mga kaibigan niya na hindi mo nalalaman? At yung mas nakakasindak pa, yung mga nakipag-inuman kasama mga kaibigan na hindi mo nga alam kung sino yung mga kaibigan niya. At kung minsan tatanungin mo pa kung sino yung mga kasama niya, wala ka nang makukuhang tamang sagot galing sa kanya. Hay mga langga, lahat naman na nagmamahal ay nasasaktan. Pero ang mahalaga, ikaw ay naging tapat at hindi ka naluloko. Pang-anim, hindi ka na niya na-appreciate. Yun bang may ginagawa ka para sa kanya pero parang wala lang sa kanya? Yun bang bulag siya parang walang nakikitang kabutihan para sa kanya? Yun bang ibinigay mo na ang lahat-lahat para sa kanya? Hindi ka na-appreciate. Yung kahit pagsabi ng thank you, halos hindi pa malabas sa bibig niya mga langga. O minsan napipilitan pa. Noon ay kahit kaunting bagay na ibinibigay mo sa kanya, ang saya-saya niya. Pero ngayon ay hindi mo na makikita yung smile niya. Yun mga langga, ibinali na nasa iba yung attention niya. Instead, hindi niya ibabaling yung atensyon niya sa iba kung napapagod na siya. Ang pito, kaunting problema lang ay nakikipaghiwalay sa'yo.
Yun bang may problema kayo kahit ang konti-konti lang pwede nyo namang pag-usapan? Ay, kagad nang magsasabing maghiwalay na tayo. Kaya mga langga, kung bibitaw ka rin sa isang relasyon, hindi nangangahulugan na mahina ka, na ayaw mo na at meron ka ng iba. Indikasyon ito na buong tapang mong hinaharap ang katotohanan na hindi kayo para sa isa't isa at wala nang silbi pa kung patatagalin niyo pa. Kaya mga langga, palagi ninyong tatandaan, ang totoong pagmamahal ay ipinapakita at ipinaparamdam. Hindi na kailangang magpapapansin at magmakaawa na bigyan ka ng atensyon o oras. Dahil kung mahal ka talaga ng isang taong mga langga, ibibigay niya lahat sa'yo na may kasamang respeto. Kaya minsan mga langga, kailangan nating mawala at magpahinga para malaman niya kung gaano kakahalaga sa buhay niya. Yun yung 7 senyales na hindi ka na mahal ng mahal mo. Sa mga bago pa lang po dito sa channel ko mga langga, please check my videos po. Maraming salamat mga langga dahil 1,300 na po ang subscribers ng inyong Bisaya ko Langga channel. Malaki na po, kunti yung bahay natin mga langga. Soon uuwi na rin po ako ng Pilipinas at magkasama na rin po tayong mag-vlog mga langga. Maraming salamat po. Hanggang sa ulitin po, ito po ulit ang inyong langga na nag-iisang madam langga, nagkatuloy sa umaga at vlogger sa gabi. Please huwag pong kalimutan i-click and like at ang subscribe sa baba at please click the notification bell para ma-update kayo sa lahat ng mga bagong videos ko at mag-comment na rin po kayo sa baba sa gusto nyo pong gagawin kong videos. Hanggang sa ulitin po mga langga. Bye-bye and I love you mga langga.